talaga namang hindi na nauubos ang malulungkot na pangyayari ngayong taong 2020. Ang bagong balita naman sa ngayon ay ang pagkamatay ng vlogger na si Lloyd Cafe Cadena. Totoo nga ba ito? At ano kaya ang sakit nito? Si Lloyd Cadena ay isang content creator, komedyante, disc jockey o DJ at may akda ng libro. Si Lloyd ay pinanganak noong September 22, 1993. Siya ay nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Business Administration, Major in Financial Management sa Kolehiyo de San Juan de Letran taong 2014. Taong 2011 pa nang magumpisa siya sa paggawa ng videos sa YouTube, ngunit hindi pa kaagad ito sumikat lalo na't hindi pa naman ganun kauso noon ang YouTube. Nagtrabaho siya bilang DJ ng radio station na 93.9 IFM mula Agosto 2014 hanggang Marso 2015. Nagtrabaho rin siya bilang content creator sa ABS-CBN para sa YouTube channel nitong Chicken Pork Adobo taong 2015 hanggang 2017. Pebrero 2017 naman, nang magsimula ito bilang DJ sa 90.7 Love Radio Manila. Si Lloyd ay isa ring may akda ng libro. Isinulat niya ang librong Ang Serap Maguelle taong 2014, Hopia taong 2015, at X-rated and loved noong 2018. Lumaki man sa squatters area, kamakailan lamang ay pinakita sa atin ni Lloyd ang kanyang bagong biling dream house para sa kanyang pamilya. Sa kasalukuyan, si Lloyd Cafe Cadena ay mayroon ng 5.34 million subscribers at kabuuang 440 million views sa kanyang main channel sa YouTube. Ang kanyang ikalawang channel na Lloyd Cafe Cadena Vlogs naman ay mayroong 3.1 million subscribers at kabuuang 253 million views. Kumita na ito nang tinatayang nasa 50 million pesos mula sa YouTube ads. Tumanggap na rin ito ng iba't ibang mga parangal katulad ng favorite influencer na iginawad ng Lionheart TV sa Roar Awards 2016 at top YouTube personality sa Influence Asia 2017 na ginanap pa sa Malaysia. September 4, 2020, alas 5 ng hapon ay inanunsyo sa official Facebook fanpage ni Lloyd Cadena ang kanyang pagkamatay sa edad na 26. At sinabi rito, "It is with a heavy heart and great sadness that we announce the untimely demise of our beloved brother, Lloyd Cafe Cadena. May he be remembered for all the joy and laughter he shared with everyone. My family and I ask for your prayers, respect, and privacy during this time." Sa ngayon ay wala pang opisyal na anunsyo tungkol sa totoong dahilan ng kanyang pagkasawi. Ngunit usap-usapan na dahil ito sa cardiac arrest at may nagsasabi ring nagkaroon ito ng COVID-19. Mas mabuting antayin na lang natin ang formal na anunsyo. Isang taong may mabuting puso na naman ang nawala sa atin. Sana ay maging paalala ito na parating maging mabuti sa kapwa at pahalagahan ang ating mga mahal sa buhay. At dyan na nagtatapos ang ating nakakalungkot na balita sa araw na ito. Huwag mong kalilimutang ilike ang ating Facebook page at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. Hanggang sa muli ay samahan niyo ako para sa panibago nating pagtuklas.